Niloko yung asawa niya. Ang masakit pa doon, nagpakasal sa iba habang kasal pa sila. Sa'yo na sila. Pinrotektahan lang niya ang pinagbubuntis ko. Nagkaanak kayo? Pagbabayaran mo at ang buong pamilya mo, atraso niyo! Ano po, pwede ko kalimutan yung lahat. Yan lahat ng pwede kong ipadama sa kanyang sakit. Gusto ko maramdaman niya! Paano mo malaman ni Veron ang tukol kay Clarice at Jay? Tatanggapin kung ako nilang saktan niya. Pero pag sinaktan niya ang apo ko at ang anak ko, ibang usapan na yan. Mabuti na lang at dumating ako kanina. Kundi baka ano nang ginawa sa inyo ng mga gagong yan. Madadagdag ka na naman sa listahan mo. Saan ang mga isusumbat mo sa akin? Bakit ba? Lagi ako na lang ang nanulugbat sa'yo. Lagi niyo akong sinusumbatan kung bakit pinabayaan ko kayo ng mami mo. Nadala lang sana natin si mami sa ospital. Sana dumagal pa siya. Sana hindi ka na nagtatanong ngayon kung bakit ako ganito sa'yo. Wala akong inisip dati, kundi ang pinaka-importante yung career. Hanggang sa nawala yung inaamamahan kong lalaki. Inagpalit niya ako dun sa hayop na babaeng yun. Sana hindi siya maging masaya. Sila lang anak niya. I saw her today. Ang saya-saya niya. Kasi may anak siya. Pero ako, nag-iisa. Walang anak. Baka po kasi ayaw niyong pakawalan yung nangyari sa nakaraan niyo. Baka po pilit niyong kinakalimutan pero hindi po nagagamot ng galit. Kaya po siguro, kinailangan niyong makita yung taong nagpahirap sa inyo para ipaalala sa inyo na kailangan niyo na pong magpatawad. Kailangan nyo na lang pong tanggapin na wala na po yung taong mahal nyo. Wala na po siya. Dito na inaanak ko. Alam mo pa, Mang Ken, hanggang ngayon ba hindi mo pa rin nakakalimutan yung nangyari sa mami mo? Naalala niyo po ba, Uncle? Hindi ako lumabas ng kwarto noon nung namatay siya. Tawagan ko muna. Nak, nasan ka na? Nandito na kami. Kahit nga na-wake niya, hindi ako pumunta eh. At sinabi ko, hindi talaga ako pumunta sa puntod niya. Kasi bumabalik yung sakit eh. So, okay na po ba talaga kayo, Miss Veron? I'm fine. Sigurado po kayo ha. Gusto niyo po ba ihatid ko na po kayo? Naku, huwag na. Yung driver ko, susundiin naman ako. Besides, I have a family to go home to. It's late already. Sige po, Miss Veron. Basta i-text nyo lang po ako pag may kailangan po kayo, ha? Sige na, baka hanapin ka na doon. Sige po, mag-iingat po kayo pa-uwi, ha? Ingat po kayo. Thank you. Bye! Oh, Berto, nandiyan ka na ba?
Malapit na. O sige. Andito lang ulit ako sa harapan, ha? Ma! Sorry. Hi, Ninang. Hi. Bumakay ka na at kanina pagkutog-tugupan yung Ninang mo. Sige po, sorry. Sorry talaga. Alam niya, Angel. Pero, siyempre, ayoko namang sabihin sa kanya. Kasi, baka naman maumay na yung asawa ko. Ano ka ba? Eh, di ba ikaw ang nagsabi sa akin na naintindihan ka ng asawa mo? Alam ko naman yan, Angel. Kaya lang, sobrang pagod siya sa trabaho. Ayoko makadagdag sa stress niya. Hindi naman siya ganun, eh. Alam nga naman, suluhin mo pa yan. Day, salamat sa paghatid. Naku, Day, walang anuman. Ni Clarice, alam mo nakabenta ang nanay mo ng kondo. Kaya bukas magsa-celebrate tayo. Talaga? Ang galing-galing talaga ng mama ko. Naku, tinulungan lang naman ako ng ninang mo. Sus! Oh, sige na nga, dahil may komisyon din naman ako doon. Ako na lang manilibre bukas. So, huwag niyo kakalimutan, ha? Sige, Nina. Anak, bakit nga pala ang tagal mo lumabas kanina? Eh, nagkaroon lang po ng konting problema sa opisina. Sinamahan ko lang po yung boss ko sandali. Di ba yun yung bruha mong boss? Kahit papano, okay naman na po siya. May nangyari lang po sa kanya noon. Ano? Hello? Vero! Pa-uwi na. Eh, kinalangkit ako ng mga high school friends dito sa bar. Pero ako na lang mag-isa. Sama mo. Please. I'm tired, Gilda. Ah, ano ka ba naman? Isang gabi lang naman, no? Tara na. Please, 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 please. See you. Ganito kasi yun. Sinabi niya po sa akin yung pinakatago-tago niyang sikreto na hindi ko pwedeng sabihin kahit kanino. Ano ba naman yan? Binitin mo pa ako. Dali na. Kwento mo na. Eh, hindi talaga pwede, Ninang, eh. Basta, ang importante, okay na siya ngayon at feeling ko nagugustuhan na niya ako. Oh, tama naman si Clarice. Sayaan mo na. Huwag na sabihin. Sige, Dayo. Oh, ay, gabi na rin. Sige na. Oh, sige, hindi naman sa pinapaalis na kita. Oh, bukas, ha? Paalala ka. Sige po. Good night! Ingat lang! Tara, anak. Oh! Abay, kinabi yata kayo, anak. Wala, nagkaroon lang po ng konting problema sa trabaho. Ay, ano ba? At si Gio nga po pala. Nakauwi na po ba siya? Ay, wala pa. Akala ko ba magkakasabay kayo? Tagay pa tayo, Angel. Yun na, tagay pa. Nadali mo, Mami. Baka na-shin ka na. Ha? Eto, last mo na to, ha? Tapos, umuwi na tayo. Angel. Angel, sandali lang. Sinong lasing? Ako lasing? Ikaw! Angel, hindi ako lasing. Di ba nga, nagmana ako sa'yo. Matibay to, matibay to. Cheers! Cheers! Tama, tama, tama. Cheers. Pero kailangan na natin umuwi. Okay, huwag mo intindihan yan. Magsaya tayo ngayong gabi, okay? Nalulungkot ako, wala akong ka-table. Meron! Yeah. Yes, you made it!
thank you. Okay na pa akong mag-isa dito. Ma'am, saka pa sa kanan. Ring! Shot, yes. Sabayan mo kasi nakakumiinom. Nabol ka. Teka lang, sige. Uncle. Last na ito, promise. Ay, sabi mo, last na kanina. Last na naman. Hindi, last na, promise. Sige, dash ko na to. Hop! Agpas na. Agpas. Okay na to. Last shot. Nakainom na yung baso. Okay na to. Ako nang bahala. Thank you, ha? OMG. Sabi siya, umuwi na tayo, eh. Madami ka na ngayon. Oh, sino yun? Wala. Alam mo, ang dami mo nang nainom. Uwi na tayo. Ano ba? Nag-i-enjoy pa ako. Alam mo, tara na! Minsan lang, Veron. Let's go. Ikaw na lang kaya. Tara na. Gilda, oh, nakakahiya. Ang daming ka. Ang dami sumasang. Okay, sabay naman tayo. Ang baduy mo nang... Veron, minsan lang tayo lumabas. Ay, ngayon na ako nalasing. Ika na. Ikaw na lang. Minsan lang. Ano ba? I'm sorry. The subscriber cannot be reached. Please try again. Gio, nasan ka na ba? Oh, bakit? Wala pa ba? Wala pa po eh. Eh, kanina pa po ako kinakabahan kasi tinatawagan ko po siya, hindi naman siya sumasagot sa tawag ko. Ano nangyayari sa batang yun? Mahanapin ko na kaya siya. Ibahano na nangyari dun eh. Huwag kang mag-isip ng ganyan. Walang mangyayari po sa masakit. Alam mo, kahit magalit ka, pamangkin, kailangan ihatid na kita. Deserve natin. Uli ka na, let's dance. I have to bring you home. Sinom pa tayo. I need to bring you home. Sa akin ka na lang nalaglang. Sorry ha. Lasing na kasi itong kasama ko eh. Okay lang. Kasi yung pamangin ko, lasing na lasing din. I know you. Salamat po ah. Okay lang. Ikaw yung tumulong sa amin ni Uncle Mark, di ba? Ikaw yung nagatid sa akin. Sorry talaga. Sorry sa inyo ha. Hindi ko sinasadya. Hindi ka na umuwi tayo. Siya yun? Siya yun. Ganito, Gerard. Pogi. Guwapo to kasi pamangkin ko to. Lahi namin yun eh. Tara na, Gilda. Sayang. Tayo na. Tayo na. Ikaw gusto mong malaglang sa akin. Uwi na tayo. Ano ba ito? Yun yung ganyan sa akin. Tara na, pamangkin. Nandito na tayo. Halika. Laris! Laris! Ano po ba nangyari dyan kay Gio? Medyo marami siyang nainom. May pasensya na. Eh, bakit yun naman po hinayaang mangyaring ganyan kay Gio? Hindi ayaw kasi magpaawat talaga eh. Pamangin. Dahan-dahan lang po. Opo. May problema po ba yung pamangkin nyo? Wala naman. Kasi ganito eh. Nagano kami.
nagkonting good time kasi nalibre ako, medyo maganda yung kinita ko eh. Kaya pasensya ka na ha. Kailangan ko nang umalis kasi meron pa ako, dadrive pa ako sa umaga. Sige. Sorry. Sige po, ingat po kayo, Tito Mark. Yes. Gio, ano ba nangyayari sa'yo? Love. Uy, love. Nandito pa rin yung pinakamaganda kong love eh. Love, pakis naman oh. Gio, tama na. Lasing ka. Lasing ka na. Gio, tama na. Patulog ka na, baby. Ka. Gio, ano ba nangyayari sa'yo? Love, ba't pag-gising ko kanina, wala ka na? Sorry, love, ah. Maaga akong umalis. Customer kasi dito sa shop, eh. Totoo ba yan? O sinasabi mo lang yan kasi ayaw mong sitahin kita? Love. O sige, sige. Hindi na ako magsisinungaling. Sorry, love. Kasalanan ko. Love, may problema ba? Eh, hindi. Wala akong problema, love. Love, bakit iba yung nararamdaman ko? Diba sabi natin, maliit o malaking problema, dapat pag-uusapan natin para hindi na lumaki. Nakalimutan mo na ba yun? Hindi ko nakakalimutan yun, love. Oh, sige, basta mamaya, mag-uusap tayo, ha? And dapat hindi ka mawala sa blowout ni Ninang. Okay? Sige, love. Sorry ulit, ha? I love you. I love you ka dyan. Basta mamaya, lagot ka sa akin. Love naman. Sige na. See you later, okay? I love you, bye. Pero ang buti naman na kaya ka mag-dinner sa labas. Oh naman, wag naman puro bar. Tsaka alam mo, huwag ba nagagawin yung ginawa mo kagabi, ah? Kasi ayoko na sumama sa'yo. Sorry naman. Masama ba mag-enjoy? Pero teka, ha? Kahit nalasing ako, nakita ko inupuan mong lalaki, ha? Ha? Anong inupuan? Kung hindi mo binatawan yung kamay ko, di hindi ako mapapaupo dun sa kanya, no? Ay, nako. Gwapo, ha? Bata, pero gwapo. Ay, nako, Veron. Sa panahon ngayon, hindi na-issue ang age. Saka nila, it's just a number. Iilan mo nga ako dyan. Eh, bakit nagbablush ka? Ay, naku, buti mo na lang kasi aminin na attracted ka sa kanya. Tsaka, taka mo naman nagpo-boyfriend, ah. Alam mo, hindi kilabutan ako dyan sa mga sinasabi mo. Enough na nga. Talaga? Siyempre, libre ko to. Sabi nila, di ba, life is short, kaya ang gawin mo dahil lumamo na lumamo na. Libre mo eh. Libre ka na. Nina nga. Iba. Wow, Dayg, ha? Ang ganda ng ambience dito. Kaglamig yun sa food. Talaga? Ah, Clarice, siguro madalas nandito si Gio, no? Nung dyan pa siya nakatira sa daddy niya. Saan nga pala yung hubby mo? Ah, wala yun. Nasa trabaho. Teka, tawagan ko. Thank you. Ma'am, excuse lang ho ah. Kaya na-sorry ko na bahala sa kanya. Salamat ko, ma'am. Love, may customer pa kasi. Sorry, love. Baka hindi na ako makasunod dyan. Ah, ganun ba, love? Sige, di bali na lang next time. Labas ulit tayo. Oy, Gio, hindi pwede yan. Ano ba daw nangyari? May customer pa daw po siya. Oo, baka mamaya may iba ng pinagkakaabalahan yan. Sabade, ha? Tugig lang yan si Gio, ha? Kayo naman, hindi na kayo mabirong mag-ina. Ah, waiter ready to order na.
sa likod. Sandali na, selfie muna tayo. Oh, go. Okay. Selfie? Ninang, send mo po sa akin yan, ha? Kasi, ay, ako tayo. Naman. Ah, sama sure. Na? Okay. Tara. Ah, Clarice, antayin mo na kami sa kotse. Ah, sige. Where's her hubby? Hindi po, kasama ko lang po yung mama ko at si ninang ko po. Ah. Ay, Gilda. Andiyan na po pala sila. Sige po, mauna na po ako, Miss Veron, Miss Gilda. Ingat ka. Good night po. Sige. Ang sakit na ng tiyan ko, kakatawa. Sandali, ah. Sino ba si Clarice? Anak! Tayo Laura? Na. Si Laura ba yun? Ma, Ninang! Oh, bakit? Nandito rin po pala yung boss ko. Talaga ba? Opo, sayang nga po, hindi ko po kayo napakilala eh. Naku anak, baka naman okay na din na hindi muna. Kasi alam mo, nahiya ako dahil hindi naman ako nakaharinda. Tsaka alam mo, baka mamaya magsabog pa ng lagi niya. Uy, ito talaga. Uy, hindi naman siguro niya gagawin yun. Di ba, tama ko, Dai? Ang sama mo, Nina. Sa Laura nga. Ba't sila magkasama ni Clarice? Ang liit talaga ng mundo natin, Laura. Pero alam mo, Clarice, pakilala mo sa akin yung boss mo nang mabentahan ko ng kondo, di ba, Day? Huwag na, Day. Naku, mailang na naman ako niyan. Bakit naman, Ma? Alam mo, ako nga sobrang proud ako sa'yo. Palagi kitang kinikwento sa kanya. Bait! Bait kaya ng mama ko! Ingit ka! Ingit ka! Hindi! Kasalanan mo rin bakit umiisip ka. Kung hindi dahil sa'yo, hindi kami tataas nun. Pinrotekta ko lang ako ni Mario. Pinrotekta ko lang niya. Pinagbubuntis ko. Nagkaanak kayo? Oo, pero... malaki na siya. Marami siyang nakuha kay Mario. Si Clarice nga. Siya ang anak ni Laura at ni Mario. Ako pwede magkamali. Of all the people in the world, bakit si Clarice pa ang naging anak ng Laurang yan? Pwes, ipapaalam ko kay Clarice ang kalandian ng ina niya! Saka po, daw gagawa ng skandal dito. Pabayaan mo na sila. Napakawalang iyan ang Laura niyan. Lahat na lang kinuha niya sa akin. Lahat na lang nasa kanya na. Uy, tama na. Masakit na yung chan ito. Halika na, matatraffic na tayo. Halika na. Ah, sige po. Pero hindi ka ba nakaka-move on sa nalaman mo? Paano ako makaka-move on? Kasakasama ko na pala yung naging bunga ng pagtataksil sa akin ni na Mario at Laura. Pinapasok ko siya sa aking bahay. Sa buhay ko. I even imagined her to be my own daughter. Gilda, hindi ako papayag. I will fire her. Gagantihan ko yung Clarice na yan. Pero walang kasalanan si Clarice.
Tsaka diba sabi mo, close kayo? I mean, semi-close? Wala bang epekto sa'yo yun? Wala. Gumaan man ang loob ko sa kanya, hindi pa rin mababago yon kung anong naging kasalanan sa akin ng nanay niya. Napakalalim na ng atraso ng Laurang yan sa akin. Damay-damay na ito. Hindi ako papayag na mayroong anak ng asa kumpanya ko.